Tingnan siya dito mga kaibigan. Yan. May leak yung valve cover. Dito rin may leak. Tingnan natin. Ini dito. Nagatak. Uy, hala. Confirm nga, bali. Ano bali? Nakatapat dito ha. Sus, oil glow. Thank you dahil nandyan ka. Dikit na yan. Pag dikit niyan, wala na siyang ano. Hindi na siya tutunog. So didikit na yan eh. Palitan na natin ang valve cover. Ito. Ito ang valve cover ito. Wait. We fix this one. I know. I'll try only. Idol, wala makakaalam na ano, nasira yun. Bahala na sila may-ari doon mag-usap. Ay meron na valve cover. Pagkita natin. Kaya naman siguro yan, dikitan lang no. Yan no. Dikitan lang natin. Pwede pa yan. Yan, pwede yan doon. Sana ay makakatulong ko sa ano natin. May makuha ko yung kalukuhan ba sa ginagawa natin eh. Ayan, nakaraan yung butas naman tas mino, dinikitan natin. Umuwi na, umuwi na yung customer. Nagbayad lang ng ano, 100 real kay 50 man yung ano, yung shoes glow niya. Ang libor 50 man po pagpadikit na, tapos na. Nya kini. Baklas may buko ba singin natin tong 300 kay talent ay binabayaran na. Ipapalitan may nato ang valve spring. Lisod ba mapapilit sa valve spring. Kanang may tiban. Nya mutingog paghapon. Tutunog pa rin di wala pa ng problema. Lisod kayo. Problema ta. Right? Silipin nga na natin. Dumikit ba talaga? Ayun, dumikit na. Yan, dumikit na yung valve spring. Kabit na natin to. Yeah, thank you.